So hi guys, welcome back again to our channel. So this is Sheila, your Leafaholic Mama. So in today's video, I will give you my plant care dito sa halaman na to, which is Syngonium. So we all know na yung Syngonium ay isa sa famous na houseplant dito ngayon sa Pilipinas. Hindi lang sa Pilipinas, kundi all around the world. So kahit saan man na bansa ay nakahiligan nila or nagustuhan nilang mag-alaga nitong Syngonium. So, merong iba't ibang klase ng Syngonium, which is merong mga mas colorful pa, unique yung shapes ng mga dahon at yung foliage. At meron din yung magagandang mga variegation. So, yung Syngonium ay isa sa famous na houseplant dito sa Pilipinas at isa din siya sa air purifier na naglilinis ng hangin, which is finifilter niya yung toxin sa hangin. Kung ilalagay niyo siya sa indoor, so mas maganda siya kasi finifilter niya or nililinis niya yung hangin sa ating surroundings. So, especially na sa loob ng room kung saan niyo siya ilalagay. So, sa akin naman, kasi dito lang naman siya sa nakalagay sa garden. So, kasama ng aking iba pang mga houseplants. So, okay lang din, which is good naman kasi presko yung hangin dito sa bahay, lalo na dito sa aking garden kasi maraming halaman, which is nag-filter ng. So guys, kung gusto niyo malaman kung paano ko alagaan itong Syngonium dito sa aking mga plant collections, so please keep on watching. Ang Syngonium ay isa sa paborito ko sa aking mga plant collections kasi hindi lang dahil sa color nila, sa shape nila. Basta, unique siya eh. Each varieties, nagkakaroon siya ng characteristic which is bibigay siya ng uniqueness niya na kung bakit mo siya magugustuhan. Like dito sa Syngonium albo natin kasi maganda yung variegation niya, yung may white siyang variegation, yung shape niya, 'di ba? Dito sa Syngonium willandii, yung silver, 'di ba? Kasi tignan nyo, iba din siya. Iba din yung pattern saka yung foliage niya. Same dito with Syngonium rayai. Ayan. Raya ito siya kasi hindi lumalaki lang yung dahon, hindi na siya nag-change sa kasi yung Syngonium, merong mga stages ito ng formation ng kanilang mga dahon. So ito, kagaya dito, ito na yung pinakalas, parang na siya may pakpak. Kagaya nito, Ayan. Ayan, yung sa green na yan, na Syngonium batik, yan na yung mature form niya na dahon. So, ayan, ito naman ang aking Syngonium pink splash and yung Syngonium na pink. So, at meron din ako dito Syngonium chiapensi. Marami pa ako mga Syngonium dun sa harap na nakalagay lang sa maliliit na ganito. So, ito lang ang muna ang ibibigay ko sa inyo or yung ipapakita ko sa inyo dito. Yung mga one of my favorites na mga Syngonium. Talk about sun exposure para dito sa Syngonium. Ang mga Syngonium ay they will thrive in low to medium bright indirect sunlight, which is yung dito lang, yung sa may silong pero maliwanag para hindi siya ma-exfoliate. Kagaya nito, yan, 'di ba? Kasi hinahabol niya yung bright na area kasi dito sa harap medyo malilim talaga dun sa harap ng bahay na 'yon namin diyan. Kaya nakaganon siya. Nakapatong siya sa bintana tapos hinahabol niya yung sunlight. So, para maiwasan natin na maging ganon ay ilalagay natin siya sa bright indirect sunlight. Kasi kung ilalagay din naman natin siya sa direct sun, masusunog yung dahon, which is kasi 'di ba, sobrang nipis ng mga dahon nitong Syngonium. So, 'yun ang iiwasan natin. So, regarding sa sun exposure, partial shade, low to medium bright indirect sunlight. At best din sila na i-expose natin sila sa morning sun between
7 a.m. to 9 a.m. So, maganda siya para ma-maintain natin yung color ng mga Syngonium. So, kagaya nitong pink splash natin, kung lagay natin siya sa bright and direct sunlight, nami-maintain niya yung foliage nito, yung color na pink. Ayan. Kasi ang merong mga Syngonium na pag ilagay mo siya sa lilim ay nawawala ang kulay. Nagiging mapusyaw. So, ayan. Nagiging mapusyaw. So, yun lang. In order to maintain yung color, yung lushness, yung foliage, yung variegation, ay much better siya na ilagay natin siya sa bright and direct sunlight. Regarding naman sa soil, yung soil ng mga Syngonium, mas natatribe sila or nagugustuhan nila sa moist but well draining. So, bakit moist tapos well draining? Yan. Yes, kasi yung maganda yung sa medium mo is nare-retain niya yung moisture. Pero yun nga, fast at well draining yung moisture kasi para maiwasan natin yung root rot, yung mabubulok yung pinakapuno niya. Ayan, kasi wala siyang bulb ito, so hindi natin siya, pag once na ma-root rot siya, malusaw siya, wala na. So ayan, always maintain yung moisture ng soil. Pero, yan, always remember na kailangan ito ay fast draining. So, regarding naman sa watering schedule, so ito sa akin, nagdidilig ako every other day. Pero kung nakikita ko na moist pa yung soil, ay hindi na ako nagdidilig. Kung ikaw nag-aalangan ka, always have the moisture meter para at least ma-maintain mo yung moisture para hindi ka mag-overwatering at hindi ka din mag-underwatering. Bakit underwatering? Kasi pag sobrahang tuyo ang medium mo, ay may tendency magiging crisp or magba-brown ang dahon ng mga Syngonium, or yung ano lang siya, magba-brown, ayan, matutuyo, yun, matutuyo. So, iwasan mo yun, always maintain lang yung moisture. Yan, always remember, don't overwater, but don't underwater. So, ayan. Kailangan maintain lang. Ang mga Syngonium ba, gusto din nila yung iminimis? Yes po, kasi mas gusto nila yung humidity. So, dito sa Pilipinas, hindi naman natin na kailangan unless kung nakalagay siya sa indoor. So, yes, kailangan natin silang i-mist from time to time kasi para ma-maintain yung humidity sa area na yon kung saan siya nakalagay. So, kasi mas na-maintain niya yung healthy leaves pag merong maganda yung humidity, which is kailangan lang maintain lang yung tama lang yung humidity kasi pag sobrang init naman, yun, same pa din, magba-brown itong dahon or matutuyot. So, they love humidity. That's why misting is the key. So, ayan. Lagi nating imimiss yan. Sa akin, nag-minimiss ko din sila sa umaga, mga 9 a.m. So, ayan. Wag lang mag-miss ng tanghali kasi baka pag may naiwan na tubig, tapos mainit, yun, masusunog ang dahon or maluluto. So, ayan, iwasan nyo din yan. Regarding naman sa pruning, yes, pinuprune din natin paminsan-minsan itong mga Syngonium kasi ang may marong mga Syngonium na may tendency na nagbabine siya. So, kung ilagay mo siya ito, mayroon siyang pole. Yan. Kumakapit siya sa pole. Ayan. At humahaba din. Kasi yung mga Syngonium is vining. So, kung ipuprune natin sila, lalo na pag summer, yes, mas maganda yon kasi ma-encourage natin yung mga Syngonium na mas lumago, mas dumami yung mga dahon kasi napopropagate natin sila. Mayroon siyang hindi lang isa ang maibibigay niya pa or mas marami pa. So, magkakaroon siya ng mga babies. At, yan, maraming cuttings, maraming ipopropagate mo. Mas maganda para ma-achieve mo yung lushness nitong Syngonium ay pwede ka maglagay at least 3 to 5 cuttings sa isang pot. So, para mas full siya tignan. 'Di ba? Tapos, kagaya nito, oh. Ayan. Ito, isa lang, pero malalaki yung dahon. Ito na free sa akin ng aking seller, si Ate Gags from
Mindanao. So, ayan. 'Di ba? Ang laki niya. Meron din ako doon, yung moonlight naman. Ayan, ganito din. Pero, kinat ko siya kasi kailangan kong i-propagate. Nakakapit na yun sa pole. Ayan, nag-vine na siya sa, ayan, dumikit na siya sa pole. So, kailangan ko na, tapos sumobra na. At, parang, pagkalaunan, pag hindi mo ma-maintain yung pagpuprune ay pumapangit. So, I need to cut and propagate na. So, that's why wala siya dito ngayon sa, dito sa lamesa na to. So, best na propagation is during summer para, yes, pag nag-stable na siya, pagdating ng tag-ulan, mas mabilis silang lumabgo, mas mabilis mabuhay, mas mabilis tumaba yung mga dahon at lumaki. So, ayan, best na mag-propagate tayo in between May. Ngayong June, yes, kasi, yes, umuulan, pero hindi pa talaga rainy season. So, at least makapag-propagate ka na, makapag-umpisa na, at least 1 to 2 weeks, maging stable na yan. Ayan, matibay na siya sa ulan. So, matibay na siya sa rainy season. Regarding naman sa fertilizer, yes, kung ang ginagamit mo yung fertilizer is yung dinidilute o yung liquid, so, pwede kang maglagay ng every month or every other month. Depende sa iyo yun, or depende na din sa medium mo. So, para hindi na din masobrahan ng acidic ang ating medium ay at least once in a 2 months na lang para to be safe. Pero sa inyo, kung gusto nyo, at least every month. Kung ang inyong fertilizer ay dinidilute or tinutunaw sa tubig. Pero, pag once na yung fertilizer mo is, ang ginagamit mo is yung Osmocote o yung slow release fertilizer. So, hindi ka lang na every month, ay, dagdagan. No. So, kailangan, antayin nyo mo muna na at least tunaw na yung, di ba, yung butil ng Osmocote. So, kung nakikita nyo medyo lusaw na, saka ka na magdagdag. So, it's better na in moderation pa din. So, yun nga, paano natin sila magiging ma-maintain yung lushness niya, yung pagiging bushy niya, yung malago, yun. Through propagation, yan, i-cut mo and then, yun yung sabi ko nga kanina na at least maglagay ka ng 3 to 5 cuttings sa pot para pag lumago na siya, mas bushy siya tignan. Kagaya nito. Ayan, diba? Natakpan na yung mukha ko. Ang ganda niya pag malago na. So, yun lang guys. Yun ang sinare ko sa inyo kung paano ko alagaan itong mga Syngonium. Na, yes, gusto ko sila kasi ang gaganda nila. So, ako more on greens, okay na ako. Pero, meron ng mga pink at meron ng albo. Yes. Diba? Mas maganda pa din sila. So, ayan, mas magandang mag-add din tayo ng iba pang kulay sa ating mga Syngonium. Meron pa akong gusto eh. So, at least, siguro, yun nga, ako din naman kasi pag nagko-collect is one at a time. So, hindi yung biglaan na, ay, kailangan lahat ng Syngonium meron ako. No. Kung merong time or pagkakataon na makapunta ako sa isang garden center or garden shop na may nakita akong Syngonium na wala pa sa aking collection, yes, kung affordable naman ay binibili ko. So, ayan, ang wala pa ditong gusto ko is yung strawberry shake. Ayan, gusto ko din yon. At yung isa pa ba? Yung Syngonium na parang Mickey Mouse. Yes, wala pa ako yun. So, still on my wish list. So, yun lang guys. Siguro sa susunod, at least dagdagan din ng aking Syngonium collection. So, yun lang guys. I hope you've learned and enjoyed this video how I take care of this Syngonium plant, which is, yes, very trendy na siya ngayon eh. Isa na siya sa mga nagiging famous na houseplant dito sa Pinas. So, ayun lang guys. I hope you enjoy. Like this video, share, para sa ating mga plantitas and plantitos. And of course, subscribe kayo sa channel ko kung wala pa. At i-hit nyo yung notification bell down below para ma-notify ka kung meron akong panibagong video. And of course, you can follow me on my social media account, Instagram, Facebook page, and TikTok. At yan, huwag nyo kakalimutang mag-subscribe. So, ayan guys, I hope to see you on my next video. Bye!